Sa halip na traditional Christmas party, naging gift-giving activity ang ginawa ng 9th ID Press Club at Bicol Press Club, katuwang 9th ID Philippine Army ngayong Christmas season. Tinawag nila itong pamaskong handog sa biktima ng bagyong Tisoy na ginanap sa Barangay de Los Angeles, Bayan ng Buhi, Camarines Sur. Sa panayam ng Beach TV News team kay Major Ricky Aguilar, tagapagsalita ng Department of Public Affairs Office ng 9th ID Philippine Army, sinabi nito na napag-usapan umano nila na tumulong na lamang sa mga lubos na salanta ng bagyo. Okay, nag-organize ang 9th ID Press Corps headed by Melvin Machado ng gift-giving sa mga kababayan natin dito sa Buhi, wherein sila ay biktima nung nakaging bagyong Tisoy. And in this little way, we named na ng grupo si Christmas Party, yung traditional Christmas Party, para ma-share ang blessing na to para dito sa mas mga nangangailangan ng mga kababayan natin na taga Barangay de Los Angeles and mga nearby barangays. Sinabi rin ni Melvin Machado, presidente ng Spear 9th ID Press Corps, na magbibigay sila ng mga regalo sa mga bata at kaunting Noche Buena food package naman sa mga matatanda. Traditionally, may Christmas party ang 9th Infantry Division Philippine Army. Alam ng lahat ng member ng 9th ID. Pero unfortunately, tumama yung Tisoy sa Bicol Region. Kaya mas minabuti ng 9th Infantry Division Press Corps in coordination with the Division of Public Affairs Office and Bicol Press Club na pag-isahin na lang yung activity total. Yung mga member ng Bicol Press Club at yung 9th Infantry Division Philippine Army Press Corps halos magkakasama din sa ilang mga station. Kaya napili namin yung Los Angeles Buhi dahil gaya ng sinabi ni Major Aguilar, isa ito sa mga bihira pang napupunta ng mga tulong. So yung mga bata, yung mga regalo, mga games, na inipon din with the help of the DPAW, BPC, and the 9th ID Press Corps. Halos 3 barangay ang natulungan ng grupo. Ito ang Barangay de Los Angeles, Barangay San Jose, na may 150 na pamilya. Mga simpleng bagay na alam natin na malaki ang magiging impact sa kanila, lalo na magse-celebrate tayo ng Kapaskuhan, magagamit nila sa Noche Buena, mga simpleng laruan para sa mga bata, and mga regalo. Makikita ang saya sa mga mukha ng mga bata at mga magulang sapagkat isa umano ang lugar nila na lubos ng salanta ng bagyo. Isa si Marilyn Bermeo sa natulungan ng gift-giving activity na lubos na nagpapasalamat sa mga regalo o tulong na natanggap nila. Nagpapasalamat ako sa nagtaukad yung regalo, na-enjoy ako ko sa kaming ngamin. Kwento ni Nanay Marilyn, nawasak umano ng bagyo ang kanyang bahay at hirap umano ito na maitayo muli ang kanilang tahanan. Nabanggit niya rin na mayroon itong binubuhay na 4 na apo na iniwan sa kanya ng kanyang anak. Dahil sa aktibidad umano na ito, naibsan ang lungkot ng pagsalubong nila sa Kapaskuhan dahil mayroon na silang panghain ngayon sa Noche Buena. Ano po, nawasak ito bahay namin. Isang makasaysayan na maituturing ang gift-giving activity na isinagawa ng 9th ID Press Club at Bicol Press Club, katuwang ang 9th ID Philippine Army, dahil sa pagbabahagi nila ng saya at biyaya sa lubos na nangangailangan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Eden Florita, Beach TV News.